And gumala pala kami guys, huling hirit sa tag-init. Alright guys, pero bago po yun, huwag niyo pong kalimutan na supportahan aking munting channel, Win-Win Kapanalo TV. One eternity later. Alright guys, nandito po kami ngayon sa Agno, Pangasinan. Dito po sa Umbrella Rock. Alright, tingnan niyo po guys, yun o. Lagla po dito guys, ganda. Dito po yung sa tibok ng bato. Lalaki guys, lalaki. Kaya ito po pala yung pinagmamalaki po nila dito na pasyalan. Napakaganda po guys, punta nyo na po. So heto pala guys yung aming biglaang lakad dahil gusto po naming humabol sa summer dahil tag-ulan na po guys. Kaya pinuntahan po namin itong Agno, Pangasinan. Ito pong pinagmamalaki po nilang Umbrella Rock Beach. Alright guys, napakalinaw po yung tubig po dito at napakasarap pong maligo dahil sobrang lamig yung tubig at yung tanawin ay talagang nakakapag-relax. Kaya pasyalan nyo na po ito guys. Kung sa mga hahabol pa sa summer ay dito na po kayo pumasyo sa Agno, Pangasinan. So ang gaganda dito guys, no, maraming mga bato na malalaki na parang mga payong or umbrella. Alright guys, napakaganda po dito sa Agno, Pangasinan. Tingnan niyo po guys. Guys, hindi namin palalagpasin yung maligo dito sa Umbrella Rock. Alright, ganda dito guys. Yan, ganda. Mar. Alright, Umbrella Rock. Harap ka dyan. So hanggang dito na lamang po itong munting adventure na ito. Naway suportahan nyo din po ang aking munting channel, Win-Win Kapanalo TV. Maraming salamat po. Paalam!